Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po sa Prince Sophia Vlogs. Andito na naman tayo mga idol sa ating kusina. At ang ituturo kong lutuin sa inyo mga idol ay isang simpleng lutuin lamang. Ito ay ang ginisang giniling. At ang iba pa na pwede mong gawin sa ating ginisang giniling, andyan ang fried rice at ang ating tortang giniling. Pero bago yan mga idol, ay huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aming channel at i-hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Ating mga sangkap ng ating giniling: sibuyas, bawang, patatas, carrot, green peas, cooking oil, pepper, salt, and seasonings. Simulan na natin ang pagluluto mga idol. Una ay mag-iinit ka ng kawali. At kapag mainit na ito, ay lalagyan na natin siya ng ating cooking oil. At kapag mainit na yung mantika natin mga idol, ay ilalagay na natin yung ating bawang. Kapag medyo luto na yung bawang natin, ay isunod na agad natin yung ating sibuyas. Hintayin lang natin maluto yung bawang at sibuyas natin mga idol. Haluin lang natin to mga idol para hindi masunog at manikit ang ating bawang at sibuyas sa kawali. Kapag luto na yung bawang at sibuyas natin mga idol, ay isunod na natin yung ating giniling. Ang gamit yung giniling dito mga idol ay giniling na baka. Pwede kayong gumamit ng giniling na baboy o manok. Depende sa panlasa na gusto nyo lutuin mga idol. Haluin lang natin siya mga idol para hindi manikit sa ating kawali ang ating giniling. At hihintayin lang natin na mag golden brown yung ating giniling mga idol. Kapag nakita na natin na medyo brown na ang ating giniling at medyo luto na siya, ititimplahan na natin siya mga idol. Lalagyan na natin siya ng ating paminta. At syempre ang ating asin. Isunod na rin natin mga idol ang ating seasonings o yung ating magic sarap para maging malasa at malinamnam yung ating ginisang giniling. Pagkatapos mga idol ay isunod na rin natin yung ating patatas.
yung ating carrots para sabay na silang maluto sa ating giniling mga idol. Kung gusto nyo rin na parang menudo style mga idol ay pwede nyo lagyan ng tomato sauce yan mga idol at makikita nyo na para na siyang menudo. Yan yung menudong giniling mga idol. Lagyan lang natin ng konting tubig mga idol yung ating ginigisang giniling para hindi siya gaanong dry at hindi siya manikit ng gusto dun sa ating kawali. At kung meron din kayong lumpia wrapper mga idol ay pwede nyo gawing filling siya dun sa ating lumpia. Lagyan lang natin siya ng itlog para magdikit-dikit at yun pwede na siyang balutin ng lumpia wrapper. Sunod naman nating ilagay mga idol yung ating green peas. Yan mga idol, kung tinatamad kayong maghiwa, pwede kayong bumili ng mixed vegetables para ayun na lang ang isahog nyo sa ating ginisang giniling. Haluin lang natin siya mga idol at hintayin natin na maluto yung ating patatas. Palalambutin lang natin yung ating patatas mga idol. Katapos mga idol ay tikman lang natin yung lasa niya kung okay na para ma-adjust natin kung kailangan pa natin maglagay ng paminta o asin o patis. Yan pwede nyo lagyan ng patis yan mga idol para mas lumasa siya. Hihintayin na lang natin mga idol na medyo lumambot yung ating patatas at pag malambot na yan mga idol ay ready to serve na yung ating ginisang giniling. At yan na mga idol ang finished product ng ating ginisang giniling. Ready to serve na siya at pwede na ang kainin. Gawin naman natin mga idol yung ating masarap na fried rice with giniling. Gagawin lang natin mga idol ay mag-iiwan tayo ng ginisang giniling natin dun sa kawali at ilagay natin yung ating malamig na kanin o yung mainit na kanin, pwede rin mga idol, at ihahalo natin yan para meron tayong masarap na sinangag rice. Haluin lang natin siya ng gusto hanggang mag-mix well yung ating ginisang giniling dun sa ating kanin na nilagay. Kapag nahalo na natin ang gusto yan mga idol at mainit na yung kanin natin ay pwede na natin i-serve yan mga idol. At yan na mga idol ang finished product ng ating fried rice o sinigang na kanin with ginisang giniling. Sunod naman natin gawin mga idol yung ating tortang giniling. Sa isang malinis na bowl mga idol ay maglagay tayo ng niluto natin na tortang giniling. Pwede nyo gawin to mga idol kunwari may tira kayong ginisang giniling at gusto nyo naman ng ibang flavor ay pwede nyo gawin to. Kapag nakapaglagay na kayo ng ginisang giniling mga idol ay basagan natin to ng 2 itlog. Pagkatapos ay batihin lang natin yung itlog kasama yung ginisang giniling natin para mag-mix well siya mga idol. Simulan na natin yung pagluluto ng ating tortang giniling mga idol. Una ay magpapainit tayo ng kawali. Kapag mainit na ito mga idol ay lalagyan natin ng mantika. Galaw-galawin lang natin yung kawali natin para kumalat yung mantika niya mga idol. At kapag mainit na yung mantika natin mga idol ay ilagay na natin yung mixture na nagawa natin. Kapag
pag alam na natin luto na yung kabilang side mga idol ay babalik na rin naman natin to para maluto naman yung kabilang side. Napakadali lang at napakasimple niyang lutuin mga idol. Kayang-kaya ng ating mga anak na gawin. At yan na mga idol ang finished product ng ating tortang giniling. Ready to serve na rin siya at pwede nang kainin. Yan mga idol ang tatlong simpleng lutuin na pwede nating gawin sa ating ginisang giniling. Ang ating fried rice giniling, tortang giniling, at ang ating ginisang giniling. Kung nagustuhan nyo mga idol ang simpleng lutuin na aking itinuro at gusto nyo rin gumawa ng sarili nyong version nito, ay huwag nyong kalimutang bisitahin ang description below at ilalagay ko doon ang eksaktong sangkap ng ating ginisang giniling, fried rice with ginisang giniling, at ang ating tortang giniling. Huwag nyo rin kalimutang dikitan o isubscribe ang aking mga member mga idol. Andyan si Mimis Deplore, Cakes and Decor, Madiskarting Tatay, Jan Music, Joy TV Vlog, Misty Mitch Vlog, Kabilogers Official. Malay nyo mga idol, maging member at kaibigan nyo rin sila. Mega lang shout out sa aking tropang Arats family at sa aking J&J Rider Club headed by founder Josel Baitan and John Ryder. Maraming salamat po sa mga nanonood ng premiere ko ngayon at sa iba pang mga grupo na nanonood ngayon sa aking premiere. Andyan ang Team Dynamics, Flawless, Ka-Rider Collab, MLE Amitis. Maraming salamat po sa inyo mga idol.